Yon, welcome back dito sa Sarap Mag-Bike Shop sa Mindanao Avenue, Quezon City mga kapotpot. Tagal din nating di nakapag-vlog dito Ngayong araw, meron tayong Yaya Ride. Yung mga ganitong Yaya Ride, ito yung ride na ginagawa natin para makasama natin ang mga kapotpot natin. Para hindi lang puro sa social media ang interaction natin. Meron din tayong personal na connection sa mga followers. Medyo matagal na rin natin ginagawa itong Payaya Ride na to. Since bago pa man din mag-pandemic, ang dami ko nang nakilalang mga followers. Marami na rin akong mga naging kaibigan at marami na rin akong mga followers na naging magkakaibigan sila dahil sa mga Yaya Ride na to. Alas 6 pa lang ng umaga, nag-a-assemble pa lang ang grupo. Yung iba dito, mga regular na sumasama sa Yaya Ride tulad dito ni Sir Ronnie Cabrera, na galing pang Marilao, Bulacan. Habang naghihintay ng iba pang mga kasama, chika-chika muna tayo sa mga kapotpot natin. Habang naghihintay, nagkape muna kami sa loob ng Sarap Mag-Bike Shop dahil merong mini kapihan sa loob niyan, ang House Coffee. Andito na rin ang mga ibang regular na sumasama sa Yaya Ride natin, tulad nito ni Doms at ni Sir Clody, ang senior citizen na tutuhog sa'yo sa ahon. Si Master Coco andyan na rin at nagsisimula na rin dumami ang mga tao sa labas. Sa mga ganitong pagkakataon tayo nagkakaroon ng chance na makakwentuhan at makilala ang mga kapotpot natin. Usapan tungkol sa bisikleta, sa buhay namin, at sa buhay ng ibang tao. Kaya kung gusto nyo makimarites, sama lang kayo sa mga Yaya Rides natin. Eto, dumating na si Sir Mike ng Paddy's Bar and Restaurant. Nakasama din natin Papa Jack. Siya ang generous na contact natin sa Paddy's Point na marami na rin tayong beses inisponsoran para sa venue at kainan sa mga Yaya Rides. At dahil dyan, maraming salamat Sir Mike at maraming salamat Sir Paddy's sa walang sawang pagsuporta sa Sarap Mag-Bike Shop, sa Ian How Channel, sa Yaya Rides natin, at sa lahat ng mga kapotpot na sumasama sa mga Yaya Rides. Tayo lang tayo konti Shoutout kay Master. Master, good morning. Master, tinapay Sir Mike, tinapay. Master, long time no see Oo nga Dumating na rin ang mga kapotpot natin galing sa South. Grabe tong mga to. Pumadyak mula Muntinlupa at Laguna papuntang QC para lang makasama natin dito sa ride na to. Andito yung mga kapotpot natin galing sa South. Alas 4 pa na madaling araw umalis Okay, ayan na. Medyo marami tayo ngayon Ang dami, hindi ko in-expect na ganito karami Nung nakarami medyo konti Akala ko mga 20 to 30 lang kasama ngayon, pero ngayon siguro mga 50 rin to. At ito na nga, eksaktong alas 7 ng umaga, magra-ride out na tayo. 50 plus kilometers din ang ruta na to. Mula Sarap Mag-Bike Shop papuntang Philippine Arena. Meron tayong dadaan ng mga looban na parte sa Valenzuela na may bahagyang ahon at tatago sa service road sa gilid ng NLEX. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Yun lang, medyo naipit tayo dito sa baba ng Mindanao Avenue.
At mayroong ginagawa ditong flyover yung galing NLEX papuntang Quirino Highway yata, papuntang Fairview. Ito yun, no, yung ginagawang flyover. Hindi pa lang malinaw sa akin ngayon kung saan ang lapag nito basta galing yan NLEX. Pag exit mo na NLEX, tatawid na ganun papunta ron. Hindi ko alam kung papunta, kung ang lapag yan sa Quirino Highway o diretsong Fairview, kasi may nagsabi sa akin diretsong Fairview raw yan Ito naman yung tutumbukin natin dito, pinakadulo ng Mindanao Avenue. Yung diretsyo na yun, NLEX yun, no? Etong kanan, ayan, dulo ng Mindanao Avenue. Hindi pa rin masyadong tapos yung kalsada rito Pero ang pinakadulo nito, General Luis. Tapos pagdating doon, kakaliwa tayo. Madadaanan natin dito, dipo ng ng subway, LRT subway. Ayan yung ginagawang subway train mula dito hanggang na yata ito, diretso ng airport. Ito weird dito sa dulo ng Mindanao Avenue meron isang property dito na nakaharang. Ayan, nasa gitna pa kaya hindi pa dire-diretso tuloy. Meron pang nakaharang sa gitna. Actually, lampas mang kalahati yung sakop niya Pero mukhang mukhang okay na to at sinisimula ng gibain Magiging dire-diretso na tong Mindanao Avenue. Ayan Yan lang siya na ang tagal-tagal na nandiyan, di pa natanggal. Bale hanggang dito pa lang yung putol ulit. Pero hanggang doon sa bandaron papuntang General Luis, maluwag na ulit yan. Ito lang isa sa mga part na medyo na-delay ang pagpapagawa ko may mga nakatira kasi dito before. Ito na yung mismong dulo ng Mindanao Avenue, nakakabukas lang recently. General Luis na ang tumbok nito. Medyo banayad na ahon to na kung mga 200 meters siguro ang haba. Yan si Jessie o si Jet. Kababata ko yan, ng mga 3 years old pa lang yata kami, magkalaro na kami yan. Nag-reconnect lang kami nung nagsimula na siyang sumama sa mga yaya rides natin. Lagi na rin siyang sumasama. Picture muna, picture. Nasa dulo na tayo ng Mindanao Avenue. Picture muna tayo. Ang dami pala natin talaga. Picture tayo, master. Dami, ayos, tara na. Yan, General Luis na, kaliwa na tayo. Pag kumanan ka dyan, papunta yung Novaliches Bayan. Dito tayo sa kaliwa, papuntang direksyon ng Valenzuela. Jollibee kay Biga. Ito na ako sa aking bayang barangay na Sinilangan. Dito ako lumaki sa Kaibiga. Dati yung mga pinakaunang vlog ko dito pa yon. Dito ako nagsisimula nun. Kung napanood nyo yung vlog ko na may rooftop, dito yon. Pakilan nyo. Naghahanap si Tony Hang. Si Tony Hang yung nagka-traffic na yun. Ito yung Kaibiga Elementary School. Diyan ako nag-elementary. Ito, schoolmate ko to dyan, no? Si Jessie. Eskwela natin, no? Eskwela namin. Tapos kakanan tayo dito sa AKC, sa Bagbagin. Hindi na natin dito. Pwede tayo dumiretso, pero dito tayo kasi may ahon dito Ito yung una. Pero maiksi lang to, wala pa to sa mamayang ahon.
Antay lang tayo konti at palikuto. Baka dumiretso yung iba. Sir. Ito maliit lang yung kalsada rito pero konti ang dumadaan. Hindi kagaya kung diniretso natin yung General Luis, tumbok ng Paso de Blas. Minsan marami sasakyan doon, tsaka nag-traffic din doon. Ang labas natin ito, service road na, gilid na ng NLEX. Bye-bye. Mahilig magbabay yung mga tao rito. May mga ilang beses ding may mga bumabati sa amin sa mga dinadaanan namin. Agaw atensyon kasi kami sa daan at siguradong bihira silang makakita ng ganito karaming siklista na dumadaan sa lugar nila. Kaya naman yung iba, binabati kami at binabati din naman namin pabalik. Malapit na meron tayong kakananan dito na papunta rin sa isa pang ahon, pang sorpresa natin sa mga kasama natin. Diba? Medyo mas rito, mas peaceful ang biyahe natin kaysa kung nag General Luis tayo na maraming sasakyan. Tapos traffic pa rin sa papuntang Pure Gold Paso de Blas, pakanan ng service road. Ito, dito tayo kakanan, kanan sa Malinis Street. Yun. Yan ang ahon. Tira. Lang pala nun. Kung nakalang dumanong ko sa sakyan, nakala ko ang haba-haba ng ahon. Nagsilang pala pag bisikleta. Eto, kanan na tayo rito. Tapos ang tumbok nito, service road na. Ayan na, service road na. NLEX na yung nakikita natin, malaking highway na yan, no? Approaching May Kawayan exit na tayo. Isang stretch pa ng service road, tapos Marilao na. Dito tayo pasok sa gilid ng toll gate, service road ulit. Hoy, si Batman pala eh. Master. Ayun, at dito na lang pala tumagpo si Batman.
Taga Balagtas, Bulacan kasi siya, kaya hindi na siya pumunta sa Sarap Mag-Bike Shop dahil malapit lang naman ang kanila sa Philippine Arena. Kung papadyak pa siya papuntang Sarap Mag-Bike Shop, siguro kung mga plus 25 kilometers pa yun mula sa bahay nila. Pero etong May Kawayan, kung saan siya tumagpo, mga 10 kilometers na lang yan mula sa bahay nila. Yun, eto na yung sinasabi kong maiksing ahon. Tatawid tayo kasi ng NLEX pa ganun, papuntang Barangay Lias, tapos papuntang MacArthur Highway. Lakas talaga ng senior namin, no? Takbong senior lang yan. Ito na yung release ng tren, MacArthur Highway na to. Nandun yung SM Marilao, tsaka yung ginagawang station. Konting kembot na lang, ano na yan, Philippine Arena. Marilao na tayo, Marilao. Kaya kanina kung doon tayo dumaan sa Kaibiga, taga doon ako dati. Ngayon naman taga dito na ako sa Marilao. Pero hindi sa side na to. Doon ako sa may side ng NLEX. So papasok dyan, tapos siguro mga 5 kilometers pa, 5 to 8 kilometers mula dito. Sir Ronnie, oh, ilan taon ka na, Sir Ronnie? Oh, 86 na yan. 86? Oh, hindi, joke lang, 66 pa lang yan. Pero lakas tumipa niyan. 66 ka, no? Oo nga, 66. Ang lakas sumipa niyan. Halos araw-araw papadyak. Yan na, approaching Philippine Arena na tayo. Paglampas itong Pure Gold, paglampas itong Pure Gold Bukawi, kakanan na tayo dyan. Ayun, no, tanaw na natin yung Philippine Arena. Tatawid na muna tayo NLEX. Yun, no, Sir Mike ng Baltis. Maraming salamat, Sir Mike. Always. Master, support tayo dyan. Basta ahon, ganito si Sir, si Sir Prodi. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadaan.
At huwag kakalimutan mo na kasama mas nila mag-comment, mag-subscribe! Ay, susertihin! Ay, hindi mag-skip lahat! Lalong susertihin! Madalian lang, may dadaan eh. Kasama natin si Master, lagi pala sumasama sa ride to kahit sa South. Shout out sa misis ko. Ayan. Okay, punta na tayo yung Padis para sa kainan. Pero didiretso muna tayo sa dulo nito. Tapos saka tayo mag-U-turn, babalik na tayo monumento papunta MacArthur. Nandito na ulit lahat. Naghanapan pa kami kanina eh. Naghantay pa doon sila Sir Noel. Dito sa may bandang dulo, maganda tong area na to puntahan, tambayan. May Dunkin, may KFC, tapos sa pinakadulo may McDonald's. Etong Dunkin na to, benta to. Tuwing gabi, ang daming tao dyan. Actually, kahit umaga oh. Okay, exit na kami sa Philippine Arena. Punta tayo Padis para sa Chibugan time. Uy, Master, thank you. Big mo na. Tuyuan na ako. Andito na tayo sa Chill Bar. Itong building na to, ayun lang yung monumento along MacArthur Highway. Chill Bar, nasa second floor. Pag kailangan nyo ng events place, kausapin nyo na sa Chill Bar. Checklista rin ng neto, mga kapotpot natin dito. Yun ito na tayo. Grabe, dami pa rin natin. Basta kainan talaga. At salamat ulit Padis, as always. Ay, Master! Master. Oh. Sarap talaga pagkakasama natin ng Padis. Spoil tayo palagi. Thank you Sir Mike. At ito na ang huling stop natin para sa ride na to. Hanggang dito sa Chill Bar MacArthur Highway, naka 40 kilometers na tayo. Meron pang another 10 kilometers pabalik sa Sarap Mag-Bike Shop para makumpleto ang 50 kilometer ride. Ganito madalas ang eksena kapag kapartner natin ang Padis and Chill Bar sa mga ride. Busog-lusog ang mga kapotpot natin at nabibigyan ng oras para magpahinga, mag-relax, mag-chill, magkwentuhan at magkakilanlan ang bawat isa. Maraming salamat sa pagtunghay ninyo sa ating Yaya Ride. Maraming salamat sa lahat ng sumama sa ride na ito. Sana marami pang kasunod. At syempre, isang malakas na